So, hello mga bunso. Good day sa inyong lahat and hopefully okay kayong lahat. Shout out sa aking mga estudyante sa third year and also sa fourth year po. So now I will be discussing the blood transfusion therapy. So again, my name is Maria Cristina Sugitan and hopefully, maintindihan niyo po ang ating discussion. Pag may mga questions, pwede po tayo magtanong sa last part. Okay. So, ayan. So our topic for today is all about blood transfusion therapy. This is the one of the one of the most highlight lalo na pagdating sa pag-check ng ating doctor's order. Ito po ay pinaka-vital mga bunso. Pag di nyo binasa ng mabuti ang inyong doctor's order, maaari kayo magkamali. Madami pong cases na nangyayari po mga bunso. So kailangan maging sumunod tayo sa order ni doc, ganyan. Kailangan i-check nyo po lagi. Double check, hindi double check, triple check. Then, tanong nyo sa mga senior nyo po pag di nyo po maintindihan. I-verify nyo kung di nyo maintindihan. I-verify nyo mismo doon sa doktor. So again, ayan. Thanks for saving lives. Happy Blood Donor Day 14 of June. So every June of 14, we are celebrating the world's blood donation. Ganyan. Sabi dyan, no? Happy National Voluntary Blood Donation. Save a life, give blood. Tapos ayan, World Blood Donor Day, sabi niya, June 14. So we are celebrating World Blood Donor Day on June 14. So, question ko lang, is it your first time to donate blood? For me, I think naka 8 times na ata ako. Kung hindi ako nagkakamali, 8 times na ako nag-donate ng blood. And ang inspiration ko kasi dyan, nung na-dengue ako, sobrang hirap nung kasagsagan na yun. That was 2014, 15. Mga 2015, 2016, gano'n, nagka-dengue po ako. Kasagsagan na mahirap siyempre, lalo na ngayon, mahirap maghanap ng blood, di ba? So, inspirasyon ko pong mag-donate ng blood para makatulong din sa iba. And, yun nga, yun talaga inspirasyon kung bakit ako nag-start mag-donate ng blood. So, siguro kayo din may kwento yung pag-donate nyo ng blood and sana sa mga hindi pa nag-donate, i-try nyo. Walang sapilitan pero sobrang fulfilling pag nag-donate ka ng blood kasi may isip mo makakatulong ka at the same time madadagdagan mo pa or madudugtungan mo pa yung life ng tao na yun na pagbibigyan mo, di ba? So, what is BT therapy or blood transfusion therapy? It involves transfusing whole blood or blood components, specific portion or fraction of blood lacking in patient. Learn the concepts behind blood transfusion therapy and the nursing management and interventions before, during, and after the therapy. So, lagi po tayong, as a nurse, lagi po nating tatandaan, bago po tayo blood transfuse, we do our vital signs and assessments of patients before, during, and after the therapy. So, what are the objectives of PT? To increase circulating blood volume after surgery, trauma, or hemorrhage. So, sabi dyan, mostly kasi mas lalo sa mga patient na nag-undergo ng surgery, syempre naglalabas po, nag-open tayo ng parts ng body or si doc,
Ganyan, nag-operate si Doc. Syempre, merong times talaga na nagbe-bleed si patient. Yan. So, kailangan po ng beating, tas trauma, accident, mga ganyan, na open wound. Siyempre, papalabas po siya ng dugo or hemorrhage. Ganyan. Next, to increase the number of RBCs and to maintain hemoglobin levels in clients with anemia. Mostly may mga patient po tayong ganyan. Pagpapasok ng hospital, akala mo sakit lang ng tiyan, tapos sasabihin nagtatae, ganyan. Yun pala, yung nagtatae siya, yun pala yung tae niya is black na, tapos nung chinek niya yung CBC niya or complete blood count niya, mababa na po yung kanyang hemoglobin. So, si physician, nag-order po siya ng BT sa patient pag ganun po. Then, next, to provide selected cellular components as replacement therapy, like clotting factors, platelets, albumin, sa mga common sa mga patient na ano yung tawag dyan, mga nagdadialysis or yung platelets sa mga dengue, ganyan. So, we have 10 principles of blood transfusion therapy. Most common po dito ay ang whole blood and packed RBC. Tsaka si platelet, yun po yung mga common po dyan. So sabi dyan, whole blood transfusion. Ito po ay mga overview lang mga bunso. Para mas maintindihan nyo kung ano yung in-order ni Doc na blood. Kasi upon BT, may order si Doc dyan. Nilalagay niya kung ano yung kakailanganin na kukunin ng dugo ng kanyang relatives. For example, kailangan niya na packed RBC. So isusulat lang ni physician, prepare packed RBC, ganyan. 2 bags, ganyan. Usually ganyan naman inaano ng mga doktor. So ikaw, para ma-prepare mo yun, kailangan mo ng ng form. May form doon na i-check. Meron kang i-check kung ano yung ipapakita mo sa blood bank. Kasi mag-undergo pa po yan ng cross-matching, di ba? Para makikita nila kung compatible nga ba yung makukunin ng relatives na blood doon sa pasyente. Kailangan maging compatible mo na bago mo kunin kasi yung blood eh. So yun, maya, babalik po tayo ulit doon. So, back to the topic, sabi niya dyan. Principles of blood transfusion therapy. Whole blood transfusion generally indicated only for patients who need both increased oxygen carrying capacity and restoration of blood volume when there is no time to prepare or obtain the specific blood components needed. Pag for emergency cases po ang full blood transfusion. Tapos next is packed RBC. Usually, yan nga yung should be transfused over 2 to 3 hours. If patient cannot tolerate volume over a maximum of 4 hours, it may be necessary for the blood bank to divide a unit into smaller volumes, providing proper refrigeration of remaining blood until needed. 1 unit of packed red cells should raise hemoglobin approximately 1%. Tapos, hematocrit, usually nakikita nyo po dito sa kanyang CBC or complete blood count result, lab result, yan, 3%. Usually kasi ang normal ata sa mga babae is 11 to 14, ganyan. Maalala ko siya kasi usually pag below the 11 na sinasabi namin 10 grammars, ganyan, 8 grammars. Usually na kasi si Doc nagpapaprepare na siya ng packed RBC. Usually sa mga naman mababang hemoglobin, packed RBC. Then platelets, ayan, common sa ating mga dengue patient. Yan, administer as rapidly as tolerated, usually 4 units every 30 to 60 minutes. So mabilis lang po ang pagbibigay po ng ating platelets.
Unlike sa ating ibang blood, usually inorasan po yan 3 to 4 hours. Pag nag-exceed po kasi ng 4 hours yan, nagka-clot na po yung blood. Pag may tira yung blood, pag di naubos within 3 to 4 hours, dinidisregard na po natin, tinatanggal na po natin kahit may tira. Kahit isipin mo na sayang yung blood, ganyan. Tinatanggal po natin yun kasi it might be magkaroon ng reaction sa body ni patient as well as nagbubuo na kasi yung dugo. So, may tendency na magiging bad blood na siya pag pumasok sa katawan ni patient. So, kailangan o orasan po talaga natin ng ating BP. Lalo na pag PAC-RBC po yan. So, back to the platelets, sabi dyan. Each unit of platelets should raise the recipient's platelet count by 6,000 to 10,000 mmHg. However, poor incremental increases occur with all immunization from previous transfusions, leading fever, infection, autoimmune destruction, and hypertension. Sa mga bunso, platelets, di ba? Lagi yung tatandaan, dengue patients, yan. Granulocytes may be beneficial in selected population of infected, severely granulocytopenic patients not responding to antibiotic therapy and who are expected to experience prolonged suppressed granulocyte production. So, bihira lang naman po yan sa mga patient lang na may sakit na granulocytopenic. Yun lang naman po ang nangangailangan niya. Then plasma. Fresh frozen plasma should be administered as rapidly as tolerated because coagulation factors become unstable after toning. So, fast drip siya. If, kunwari, nag-order si Doc ng plasma sa patient, usually fast drip po yan. Then next, albumin. Albumin indicated to expand to blood volume of patients in hypovolemic shock and to elevate level of circulating albumin in patients with hypoalbuminemia. So yung mga mababa po ang albumin, yan po yung binibigay mga puso. Galing din sa blood. Then, cryoprecipitate indicated for treatment of hemophilia A, von Willebrand's disease, disseminated intravascular coagulation, and uremic bleeding. Then, factor 9 concentrate or IX concentrate indicated for treatment of hemophilia B. Carries a high risk of hepatitis because it requires pooling from many donors. So, ayan po yung mga components po ng ating mga blood mga bunso, ha? Ayan po yung mga ma-encounter natin na blood or ma-encounter natin na i-order ni Doc. After i-order ni Doc, tayo naman po yung taga-lista, tayo po yung taga-check para ano po yung kukunin ni relatives sa blood bank. So yan, sabi dyan, factor 8 concentrate or factor VII concentrate indicated for treatment of hemophilia A. Pareho po doon kanina sa cryoprecipitate, di ba? Heat-treated product decreases the risk of hepatitis and HIV transmission. Decreases lang mga bunso, hindi nakaka-cure ng ano po yan, ng HIV and hepatitis. It decreases the risk lang po. Then prothrombin complex indicated in congenital or acquired deficiencies of these factors. So all of these mga bunso, may mga specific po kung saan common na binibigay. In-explain ko lang mga bunso para di kayo malito. Once na nag-order si Doc, bakit siya nag-order ng whole blood? Bakit siya nag-order ng PAC-RBC? Bakit siya nag-order ng platelets, di ba? So at least magigets nyo siya kung bakit siya nag-order ng whole blood, ng PAC-RBC, platelet, ganyan. Okay. So next, what are the advantages of blood component therapy? It avoids the risk of sensitizing the patients to other blood components.
Then it provides optimal therapeutic benefit while reducing risk of volume overload. And also it increases availability of needed blood products to larger population. So ang advantage po ng ating BT, yung pataasin po yung kunwari, for example, sa hemoglobin, anemic si patient, common yan, di ba mga so, gusto ni doc na or ni physician na itaas ang kanyang hemoglobin to ayan, para hindi po lumala yung kanyang scenario, kanyang case, kailangan magsalin ng dugo doon sa pasyente para ma-maintain niya yung mataas and normal na blood count. So, meron din po tayong mga complications of blood transfusion. Diyan po tayo mag-iingat mga bunso, lalo na tayo mga nurses. Yan. First is allergic reaction. It is caused by sensitivity to plasma protein of donor antibody which reacts with recipient antigen. Ayan po yung mga RH negative, RH positive. Always be careful po tayo sa mga positive, negative na po niyan mga punso, ha? Then, yeah, assess for flushing. Rash, hives, pruritus, laryngeal edema, difficulty of breathing. Yan po yung pinaka-delikadong allergic reaction po, ha? So, kailangan mainam po tayo mag-interview, mainam natin i-check yung mga blood. Then next, febrile or non-hemolytic. It is caused by hypersensitivity to donor, white cells, platelets, or plasma proteins. This is most symptomatic complication of blood transfusion. Yeah. Assess for sudden chills and fever, flushing, headache, anxiety. So mostly, pag mataas na po ang fever kasi ni patient while we do the BT therapy sa patient, kailangan maging alerto po tayo kasi pag nagtusok po, di ba, na-check na natin blood. Sabihin mo na lang compatible, pareho lahat. Ngayon, nag-introduce ka na ng BT therapy kay patient, tapos biglang after 5 minutes, nilagnat na siya. Kailangan mong i-stop yun, then refer to the physician. Then, usually, pag ganitong scenario, ini-stop na po ni physician. Pero, pag mataas na yung lagnat. Pero pag bumaba po yung lagnat or hindi ganun, kumbaga parang sinat, ganyan, usually nag-o-order si doc ng paracetamol. Kailangan mo, parang ipapababain mo na yung lagnat or minsan nasasabay na din, binigyan ng paracetamol, then sinasabay mag-BT, gano'n. Depende po yan sa order ni doc. So next, septic reaction. It is caused by the transfusion of blood or components contaminated with bacteria. Sabihin mo na lang na compatible yung blood, na cross-matching, pwede isalin sa patient, pero nung inintroduce mo na kay patient, biglang nagkaroon ng reaction, ganyan, vomiting, mark of hypotension, high fever, rapid onset of chills, ayan na po yun. Kailangan i-stop na po natin agad-agad pag nagkaroon po ng reaction. Yeah. Tama naman. Pag nagkaroon ng reaction doon sa patient yung blood. Ito po yung mga talagang hindi mo inaasahan kahit alam mong kahit dinoble, triple, quadruple check mo na, compare mo, pinabasa mo sa mga samahan mo, pero pag nagkaroon talaga ng reaction, yan. No choice po tayo, i-stop natin, then itatapon po natin yung blood. Yan, circulatory overload. It is caused by administration of blood volume at a rate greater than the circulatory system can accommodate. Assess for rise in venous pressure. Dyspnea.
crackles or rails, distended neck vein, cough, and elevated BP. So kaya lagi natin ina-assess si patient before, during, and after the procedure, mga bunso, ha? Mamaya ituro ko po yung procedure. Then, hemolytic reaction, it is caused by infusion of incompatible blood products. Kita mo sa sa blood, kunwari type B. Type B din yung nakuha nilang blood. Tapos pinabasa mo type B, yan. Pero ang hindi mo nakita is yung negative nga ba or positive. Doon madalas nagkakamali ang mga nurse, kaya kailangan talaga isa-isahin mo siyang basahin, paulit-ulit mo siyang basahin. Kailangan buo mo siya babasahin, hindi yung shortcut. So yan, assess for low back pain. First sign, mga bunso. This is due to inflammatory response of the kidneys to incompatible blood. The next, chills, feeling of fullness. Then tachycardia, flushing, tachypnea, hypotension, bleeding, vascular collapse, acute renal failure. So pag naka-encounter po yung ganito, stop agad yung BT. Then disregard or discard. Then refer to the, or mas maganda, close. Then refer agad kay doc. Then pag nag-order si doc, discard mo na agad yung blood. So, tatandaan nyo lang naman dyan mga bunso, pag nagkaroon ng reaction yung blood sa pasyente, agad nyo na po i-stop, close the infusion or IV infusion, or stop the BP, then refer to the doctor. Then kung ano yung order ni doc, yun po yung ating susundin. Hindi yung dahil ito po yung sabi ni ma'am, ito po yung tinuro ni ma'am. Kailangan lagi pa rin tayong nagdedepende sa ating mga physician. For our protection as well as protection din ng patient as well as ni physician. So assessment findings. Clinical manifestations of transfusion complications vary depending on the precipitating factor. Then look for the signs and symptoms of hemolytic transfusion reaction include fever, chills, low back pain, flank pain, headache, nausea, flushing, tachycardia, tachypnea, hypotension, hemoglobinuria, or cola-colored urine. Yeah, ayun din kailangan natin i-assess. Then possible nursing diagnosis or sa ating NCP, pwede nating gamitin to in effective breathing pattern, decreased cardiac output, fluid volume deficit, with volume excess, impaired gas exchange, hypothermia, high risk for infection, high risk for injury, pain, impaired skin integrity, altered tissue perfusion. Depende naman po sa inyong assessment sa patient. No? So, what are the plannings and implementations? So, di ba? Nasa NCP na tayo agad. Sabi dyan, help prevent transfusion reaction by verifying patient identification, beginning with type and cross-match, sample collection and labeling to double-check blood product and patient identification prior to transfusion. So bago talaga tayo mag-BT, kailangan i-verify nyo, tanongin nyo kung anong name ni patient, age, or lalo na birthday. Mahalaga yan mga bunso. Then inspecting the blood product for any gas bubbles, clothing, or abnormal color before administration. Di ba color ng blood is red? Usually dark red pa yan. So kailangan i-check pa rin natin hindi lang yung mga medtechs, at least wala tayong kasalanan pag nagkaroon ng reaction. Ipaano mo sa medtech, then ikaw din i-inspect mo din, di ba, yung blood.
Then yan, beginning transfusion. Slowly, 1 to 2 milliliters per minute and observing the patient closely, regularly during the first 15 minutes. So, yeah. So, before we begin the transfusion, kailangan mo i-assess. Then, kailangan mo, syempre, introduce yourself. Then, kung bakit, explain mo kay patient kung bakit niya kailangan mabiti. Kailangan ma-explain yun kasi syempre magtataka yan. Bakit ako mabibiti, ganyan-ganyan. Ay, ang sakit ko lang na, masakit ang tiyan, nagtatay, ganyan, di ba? So, madaming questions yan. So, kailangan i-explain natin mga so, then, i-assure nyo po yung safety pa rin nila. Then, nakapag-provide na ng blood ng kanyang relatives. Para before the procedure, at least ma-prepare mo na yung blood, di ba? So, yan, beginning transfusion slowly. Kunwari, na-prepare na natin blood. So, sinabit na natin yung ating blood as well as yung plain NSS, yung kanyang side IV line, ganyan. Hindi po kasi kailangan, hindi po kasi pwedeng mag-transfuse ng blood lang. Kailangan po meron pa rin tayong kasamang IV fluid dyan. So, ayan nga mga bunso. During the first BT, kailangan i-observe mo si patient within 15 minutes. Kailangan sinecheck mo ang kanyang vital signs, sa kanyang anong reaction sa kanya. Tatanungin mo siya kung kumusta siya, kung okay lang ba siya, ganyan. Wala po bang makati, hindi po kayo nahihirapang huminga, ganyan. Then, transfusing after the 15 minutes, kapag okay na, orasan mo na siya mga bunso. Usually within 3 to 4 hours, kailangan maubos niya na po yun. You know, transfusing blood within 4 hours and changing blood tubing every 4 hours to minimize the risk of bacterial growth at warm room temperatures. So, yun nga, hindi lang pala nagba-blood clot, kundi nagkakaroon din po ng bacterial growth pag nag-exceed po tayo ng 4 hours. So, kailangan dapat 3 to 4 hours maubos ngayon. Pero, kung di niya po maubos yun, dinidiscard po natin yung tira po. Then next, preventing infectious disease transmission through careful donor screening or performing pre-tests available to identify selected infectious agent. So, hindi naman basta-basta nagbibigay ang blood bank ng blood na hindi compatible sa cross-matching, hindi pwedeng i-donate, ganyan. So, based on my experience sa hospital kasi, we provide ice box. Ganyan. Diba? Dito wala kaming blood bank. Sa Tugigarao may blood bank, which is sa CBMC, diba? Pwede silang kumuha ng blood. Pero, hindi basta-basta yung pag-handle ng blood. Kailangan ng ice box para ma-maintain yung temperature ng blood. No? Then, yan. Next. Preventing hypothermia by warming blood unit 37 degrees before transfusion. Pagkagaling po, kunwari yan, sa amin kasi sa hospital, ganyan, di ba? Nakuha ng CBMC. Then, itadala sa amin sa Milagros, sa Kapagan. Ita-travel nila. So, para ma-check din, hindi lang diretso sa amin yun. Itadala pa po nila yun sa laboratory to verify, i-check nila kung type ganito nga ba talaga to, or tapos para kanino, then may specific, may ref kasi mismo sa lab for bloods, di ba? Meron silang parang freezer, ganyan. Hindi ko alam kung freezer tawag doon. Basta may specific temperature kasi yung mga ganun nila. So, sa kanila na yun, ang trabaho natin ito eh. So, yun, nire-ref muna nila, then syempre may contact pa rin sila sa CBMC na compatible, ganyan. Basta madami na yan.
Kasi friend ko yung mga submit sa mga laboratory, kaya alam ko yung mga ganyan. So, pag syempre, i-verify sa amin yung laboratory. Ma'am, nandito na po yung blood ni ganito, ready for transfusion na po, ganyan. So, ikaw naman na nurse, bago mo kukunin yung blood, kailangan mag-prepare ka ng towel, ganyan. Ako kasi, pag sa private kasi meron talaga silang towel for blood PT. Sa akin kasi, alam mo yung bedsheet ng patient, syempre iniiwan sa ward. Ayun ang ginagamit kong pang-cover doon para ma-maintain yung blood, tapos yung temperature talaga ng blood niya. Tapos ayun sabi niya, preventing hyperthermia, sabi niya. Kailangan talaga binabalot ko siya para ma-maintain ko yung temperature. Then next, on detecting any signs of symptoms of reaction, pag may na-detect po daw tayo ng mga reactions while ongoing PT, we need to stop the transfusion immediately and notify the physician. Yan na nga yung paulit-ulit kong sinasabi. Then disconnect the transfusion set, but keep the IV line open with 9. Yan yung sinasabi ko na may side drip siya. Yan. 0.9% saline to provide access for possible IV drug infusion para ma-flush po. Then send the blood bag and tubing to the blood bank for repeat typing and culture. So usually sa amin kasi discard agad kasi wala nang kaming blood bank. Pero kung sa mga private, para mas masigurado siguro sila, dinadala po nila sa blood bank para for repeat typing and culture, and as well as para wala pong masabi yung mga relatives doon sa kinuha nilang blood, ganyan. Then draw another blood sample for plasma hemoglobin culture and retyping. Collect a urine sample as soon as possible for hemoglobin determination. Ayan. Usually hindi naman, depende kasi yan sa order ng doktor, so hindi tayo nagagawin yan basta-basta. So, ayan. Ano nga ba ang ating interventions as a nurse? What are the nursing interventions? Interventions for complications if blood transfusion reaction occurs. First, stop the transfusion immediately, then start IV line, 0.9 sodium chloride or plain NSF. Then place the client in Fowler's position if with SOB and administer autotherapy. Usually, ay yung mga signs of DOB, usually mga bunso. DOB kasi yan ni SOB. Difficulty of breathing and administer autotherapy. Then, the nurse remains with the client. Siyempre, kailangan i-observe mo siya, di ba? Para wala pong masabi and wala ka din kasalanan in case na nagkaroon po ng masamang pangitain. Usually, siyempre may demandahan, mga ganyan. Para na din sa protection mo, ginawa mo naman yung role mo as a nurse, right? So, kailangan as a nurse din, siyempre, i-observe mo si patient. Kasi ayaw mo mamatayan, di ba? So, kailangan porsigido kang buhayin siya, ganyan. So, the nurse remains with the client, observing signs and symptoms and monitoring vital signs as often as every 5 minutes. 5 minutes, mga bunso, ha? Hindi 5 hours. 5 seconds, ganyan. 5 minutes. Then notify the physician immediately. The nurse prepares to administer emergency drugs such as antihistamine, baka kasi magkaroon ng allergic reaction kanina, vasopressor, fluids and steroids as per physician's order or protocol. Doktor po ang nag-order ng mga gamot ng buto, hindi basta-basta. Ito kasi pinapakita ko lang ito para magkaroon kayo ng idea kung ano po yung i-order ni physician na gamot. Then obtain a urine specimen. Ay, usually hindi kami nagaganyan kasi wala naman kami blood bank. Pero mapapansin ko parang after BT, napapansin ko ba't kayo nagpapa-UA, ganyan ko pa nun. Tapos papa-CBC. Siyempre repeat CBC after 6 hours ganyan CBC siya.
Then blood container, tubing, touch, label, and transfusion record are safe and returned to the laboratory for analysis. So pag nagkaroon ng reaction daw mga bunso, kailangan i-preserve mo ang blood container, tubing, attach label, transfusion record para for analysis ng ating laboratory team. Pero pag naubos naman na yan, i-discard mo siya sa proper trash can or trash bin. So, ay nga, ABO blood group system. Pag type AB ka, universal recipient ka. Pwede kang mag-receive ng type AB, ng type A, type B, and type O. Kaya yan ang pinagulang sa AB, universal recipient. Then pag type A ka, you can receive A or O lang. Then B, B or O. Then pag type O, universal donor. Ayun naman po. Si universal donor. Pero ang kanyang pwedeng ma-receive lang na blood is O lang talaga. It's either O negative, O positive. As well as sa B, B positive, B negative, or may mga specific na ano po kasi yan. Pero di mo papansin yung ba't kayo ganun? Pag nangangailangan ng blood, kailangan pag type AB ka, AB la pa, ganun. Nagtanong ako sa kakilala ko na medtech, for emergency cases, pwede naman na daw salin ng ganyan basta sa cross-matching nag-match po yung ang tawag doon, nawala naman sa dila ko na yung compatible yun. Pag compatible naman yung blood, pwede naman for emergency cases. Yeah. So ayan. Sabi dyan, pag O negative lang. Pag O positive, O negative or positive, pwede. Pag A negative, negative O pwede, negative A pwede. Pag A positive, pwede ang O negative and positive, and A negative and positive. Pag B negative lang, and O negative. Pag B positive, negative, O positive and negative. Pag AB negative, pwede ang O negative and A negative, B negative and AB negative. Pero pag AB positive, pwede po ang O positive and negative, A positive, lahat pwede na. Ayun na. So kailangan be careful tayo sa mga negative, positive na pa yung mga RH antigen. Yeah. So ito na po mga bunso. Nursing procedure of blood transfusion. The following is a step-by-step checklist of things. Gusto yun yung tanong ko. The following is a step-by-step checklist of things to do and other responsibilities to ensure proper blood transfusion and prevent any unwanted reactions and errors. First, as a nurse, we need to verify the physician's written order and make a treatment card according to hospital policy. So, depende po yan sa agency or agency policy yan. Verify the physician's written order and make a treatment card. Usually, wala namang treatment card yan, lalo na pag public. Sa mga private, siguro meron. So, kailangan ma-verify nyo. Sabi ni Doc doon, prepare pack RBC, ganyan. For consent and cross-matching. Ganyan nakalagay naman sa order ni Doc. Then, observe the 10 R's when preparing, administering any blood or blood components. Remember the 10 R's, mga bunso. Please lang. First year or second year pa lang, dinidiscuss na yan, paulit-ulit. Then, explain the procedure or rationale for giving blood transfusion to reassure patient and significant others and secure consent. So, yun nga. Meron tayo kasing dyan minsan contraindicated lalo na sa mga ibang religions. Kailangan be careful din tayo dyan lalo na pag Jehovah, Baptist, I think so. Then, ano pa nga ba? Madami. So, kailangan
be careful tayo. Kailangan ma-explain natin sa family kung gusto nila ng mabiti. Then, syempre, secure consent kung gusto. Pwede din tayo mag-secure consent pag ayaw. Ano yun? Lalagay mo lang dun na refuse, BT. Yan, test. Then, pipirma yung patient mismo or yung relatives pag below 18 years old. Ganyan. So, back to the 10 R's. Ano nga ba yung 10 R's? Right patient, ayan, right component of blood, ganyan. Then, right dosage. Usually, kung anong blood ba yan, ganyan naman yan eh. Right route, kung saan itutusok. Right time, should be 3 to 4 hours. Kailangan ubos na yung blood. Ganyan. Right documentation before, after, and before, during, after the procedure. Right client education. Kailangan din yan. Then right to refuse. Meron talagang times na magre-refuse si patient. Siyempre may anxiety or sa kanilang religion. Right assessment, then right evaluation. At the end of the procedure, siyempre may right evaluation tayo. So, to get patient histories regarding previous transfusion, siyempre kukunin niyo pa rin yan kung may history nga siya ng previous transfusion. Kung wala naman, di okay, mapapadali ka, di ba? Then explain the importance of the benefits of voluntary blood donation. Usually, wala na siguro yung voluntary blood donation na yun. Binibili na lahat, di ba? Dahil taghirap na din paghanap ng blood. Then prescribe blood or blood components from blood bank to include the blood typing, cross-matching, and blood result of transmissible disease. Then, using a clean linen tray, get compatible blood from hospital blood bank. Then, wrap blood bag with clean towel and keep it at room temperature. Usually, kukuha ka ng, syempre, may order si Doc. Babasahin mo siya. Then, ipaprepare mo na yung cross-matching and form for cross-matching and ipaprepare ng relatives yung kukunin na nilang dugo. I-check mo kung ano yung in-order ni Doc, kung pang-RBC, whole blood, or platelet pa yan, or anything, di ba? Check mo yan. Tapos, i-indicate mo pa dun kung ilang bags, kung 2, 3, or 5 bags, ganyan. Then, syempre, inform mo si laboratory para makakuha sila ng blood sample na idadala ng family sa blood bank. Then, ganyan, syempre, approach mo si patient na magpakilala ka, i-explain mo kung bakit siya masasalina ng blood, and meron naman po siyang right, kung ayaw naman niya, pwede siyang pumirma. Then, pipirma siya kung papayag siya, pipirma siya kung hindi siya pumayag. Kailangan po yun for your security as well as kung may mangyaring masama kay patient. Siyempre, i-explain mo lahat yan. Then, kailangan, napaka-importante nito mga bunso. Ako kasi, first time ko mag-duty noon. Ang magpapa-BT si Doc. Siyempre, understaffed talaga ang Pilipinas, lalo na pag nasa public ka, dahil siyempre, alam mo na kung ano yung kakulangan doon. So, yun nga. Nag-iisa lang ako, then wala akong pwedeng pagtanungan. So, ako, nakikita ko naman yung ginagawa nila. Check lang ako ng check. Pero alam nyo, ang nakalimutan ko yung order na cross-matching or cross-match. So, kawawa naman, tag-ulan pa nun, sinugod ng family from Kabagan to Tugigaraw, din wala silang dalang cross-match na request ni physician. So, kailangan bumalik pa sila ng Kabagan para lang kunin yun. Then, pumunta ulit ng Tugigaraw para lang makakuha ng blood. So, kailangan tatandaan nyo yan mga bunso. Kailangan may order si Doc ng cross-matching with blood sample ni patient.
para yun yung dadalhin po nila sa blood bank. Then, after that, di ba na-explain mo na, ginawa mo na yung mga forms, syempre, na-explain mo sa family, sa relatives, sa patient mismo din. Then, after that, pag pumayag, syempre, magpa-prepare ka na ng mga equipments mo. Yan. Example, meron ng blood. Nandun na sa laboratory. So, pag napapayag na si patient, syempre, papirmay mo na ng secret consent for BT therapy, ganyan. Tapos, lagyan mo ng date, pipirma si patient, ganyan. Then, yan, kukunin mo na po yung blood, prepare mo na siya. Using a clean linen tray, get compatible blood from hospital blood bank. Kukunin mo na yung blood. Hindi basta-basta kunin mo yung blood. Kailangan mo po siya ng tela to cover up para ma-maintain mo yung temperature ng blood. Sabi dyan, wrap blood bag with clean towel and keep it at room temperature, sabi niya. Then, have a doctor and a nurse assess patient's condition. Counter-check the compatible blood to be transfused against a cross-matching sheet noting the ABO grouping and RH. Yan na po yung laging sinasabi. Serial number, kailangan po yan. Then, expiry date, kung kailan na-extract, expiry date, serial number, nandun po sa blood. Then, yung blood type, tapos yung cross-matching, kung compatible, ganun. Bago nyo ita-transfuse dun sa patient, ayan, kailangan i-record mo yan. Kasama po yan sa documentation mo. Then, after yan, nakuha mo na double check mo na, triple check mo na, pinabasa mo sa kasamahan mo, yan. Next is to get the baseline vital signs of the patients, the BP, the respiratory rate, pulse rate, especially yung O2 sat yan, temperature before transfusing or transfusion. Then give pre-meds 30 minutes before transfusion as prescribed. Usually, si physician nag-order po yan ng furosemide para hindi po siya fluid overload, ganyan. Then, minsan nagda-difen siya para nagre-rest si patient habang kinakandak or nag-undergo siya sa BP, ganyan. Si physician lang po ang nagbibigay ng pre-meds mga bunso. Hindi tayo yung mga nurses ang basta-basta. Nag-order lang si physician, then tayo lang po yung nag-infuse sa pasyente. Then, do hand hygiene before and after the procedure to reduce the risk of cross-contamination or risk of infection or any microorganisms. Then prepare equipment needed for BT. Prepare for IV injection tray, compatible BT set, IV catheter or IV cannula, usually to. Needle gauge 19, pero mas common 18. Then plaster, tourniquet, blood components to be transfused, plain NSS 500 cc, IV set, needle gauge 18. Only if needed, IV hook or IV stand, gloves, sterile gauge or transplant dressing, etc. So mostly, ako kasi pag based on my experience, syempre, nandiyan ang IV pole or IV stand, ang plain NSS mo, or yung blood mo, then IV line, then BT set. Tapos usually meron po yung dalawa na yung may white port. Parang minsan ng set na po siya na IV BT set. Ganyan. Pero usually pag dito sa Philippine scenario, nakabukod po ang IV set at ang BT set. Then, IV cannula should be gauge 18. Malaki po siya. Ang rationale po nun, para makapasok po yung whole blood, yung component ng blood na mabuti. Kasi pag kunwari, pag ginage, ano yun?
in-age 22 mo, ang hirap pumasok ng blood, nahihirapan po yung blood, ay mapapahaba o mapapaprolong mo yung BT transfusion, mas tatagal yung procedure. Baka mamaya, hindi pa nangalahati yung blood, umabot ka na ng 4 hours. Sayang yung blood, di ba? So, kailangan malaki yung hole. Kasi di ba pagdating sa IV cannula, the greater the number, the lesser the needle. So, kailangan pag mababa yung number, ganun kalaki naman yung hole nung needle. So, yun. Ayun na yung ipaprepare mo. Then, if main IV fluid is with dextrose 5%, initiate an IV line with appropriate IV catheter with plain NSS on another side. Anchor catheter properly and regulate IV drops. So, sabi dyan, kasi itong 13, ito kunwari yung wala pang any IV line si patient. Pero itong number 14, kunwari ito may IV line siya. Then nag-ongoing po siya ng D5-LRS, ganyan yung kulay pink na swero kumbaga. Nag-change po tayo pag nag-BBT tayo, kailangan ang partner po talaga ng blood is plain NSS, which is yung color green ang speaker niya. Yan. May color coding tayo sa IV. Remember, di ba mga so review tayo siya. So, yan. Always remember ang partner ni BT is plain NSS, not D5 water, not D5 LRS, not plain LRS, plain NSS. Then yan, open compatible blood set. Usually kasi nakapack po siya. So may kailangan bubuksan pa dyan. Open compatible blood set aseptically and close the roller clamp. So close mo yung roller clamp. Then, do sa IV set, BT set, open mo yun. Makikita mo yung, mamaya, check natin, no? Tapos, i-open mo. Tapos, for example, ito yung BT set. Ito yung pang spike. Siyempre, i-close mo yung clamp para hindi mabuwas na, di ba? Pagkatusok mo ng ganyan sa blood, kunwari, nakatusok na. Maglalagay ka ng blood dun sa drip chamber, yung parang maliit na gano'n na bote. Squeeze mo lang siya pag nagka-squeeze ka, kahit half lang ng drip chamber ang lalagyan mo. Ayan o. At least half full. Then prime tubing, yan. Then i-open mo yung clamp para padaanin mo doon mismo sa tubing, sa IV set. So sa tubing, pupunuin mo yun. Then, kailangan tanggalin mo yung air or bubbles. Then use needle gauge 18 or 19 for needle side chip. Hindi po kanyo ang pinag-usapan dito, needle mga bunso ha. Usually naka-attach naman na dati sa BT set kasi consider na kailangan malaki yung pagdaluyan ng blood. For adults yung mga bunso, pero pag bata naman, gauge 22 lang po tayo. Yan, equipments. So mga bunso, ito po yung ating IV set. IV set. Ayan. IV set po. Ito pansinin nyo, maliit yan. Usually, dyan naman natin, ayan, di ba nakikita nyo ito? Natatanggal to Pwede natin papalit, pwede natin palitan. Usually, gauge 18 po nilalagay natin dyan yung naka-IV cannula. Pag sa kamay ng patient, IV cannula, di ba? So, ayan, ito yung drip chamber na sinasabi. Pero pag sa IV set kasi, ayan yung nandyan po yung ating plain NSS. Ayan yung color green na sticker. Plain NS. Yes. Yung pangit ng sulat ko dito. Yan yun. Tapos sa BT, ayan, nakapack po ang ating BT set. Pansinin nyo, ibang-iba siya sa kabila. Kasi may parang filter pa to. Yan. Sinasalok niya po lahat ng mga objects na merong buo-buo.
Then ito yung kanyang drip chamber. Usually, half daw yung lalagyan natin ng blood. Yan. Tapos pansinin nyo to, oh. Hindi po basta-basta natatanggal yan. Gauge 18 kasi yan. Inseparable na po. Ano yun? Inseparate. Parang ganun. Inseparable. Ano? Basta yun. Hindi po basta-basta naiiwala yan dahil connected na po siya para po ma-miss natin yung pagkakamali. Yan. Basta pag nakakita na kayong ganito, BP set yan. Pero pag ganito, ID set. Then, ito po ang ating plain NSS. Kulay green ng kanyang speaker. Then, yan. Pag may white port, mga bunso, ito naman yung sinasabi kong white port. Yan. May connector siya dito. Ayan, white port. Ito siya tinawag. Ito si ating ang tawag siya. Depende kung saan naka-connect. Ito si plain NSS. Plain NSS. Pangatlo. Tapos ito si blood. Alam, basa kasi yung kamay ko. Blood. Yan. Yan, blood. So, ito yung drip chamber nila. Yan, piggyback set. Usually yung sinasabi. Primary set, then piggyback port. Yan. Y port lang naman yan. May piggy. Paano yan eh? Bastos yun. Paparinig. Bastos. Diyos. So, yan lang yung example ng ating Y port. So, sa kanila, di ba, sabi ko kanina, the greater the number, the lesser of the hole of the needle. Ayan. Usually, pag yellow kasi, tas wala pa, bihira lang tong light blue na to. Usually sa Pilipinas or Philippine setting, violet or purple po siya. Usually sa mga pediatric po yung ginagamit mga bunso. Or pediatric. Then sa adults, lalo na pag sa mga nag-undergo surgery or sa mga OB na mga naglalabas ng dugo, ito po ang ginagamit natin, yung kulay green. Sikat si kulay green. Kasi gauge 18 po yan, malaki po ang kanyang butas. Bakit di ginagamit si 14, 16? Ihira lang po kasi yan mga bunso. Ito talaga ang ginagamit si 18. Okay? The next, after nga nung pag-prepare, transfuse the blood via injection port and regulate at 10 to 15 drips per minute. Initially, for the first 15 minutes, kasi in-observe mo pa si patient eh, tinitignan mo kung magkakaroon ng reaction or kaya ng kanyang katawan yung BP. Then, refer immediately to the physician for any adverse reaction. Kung nagkaroon po ng reaction, kailangan i-stop din, refer muna kay physician. Then next, observe or assess patient on an ongoing basis for any untoward signs and symptoms such as flushed skin, chills, elevated temperature, itchiness, urticaria, and dyspnea. Yeah. If any of these symptoms occur, stop the transfusion, open the IV line, and report to the doctor immediately. I-stop mo daw yung BP, yung blood ang i-stop mo, then open the IV line. Yung IV line, yung plain NSS. Bakit? Para ma-flash po yung blood doon sa port. Yung IV port or IV line. Then report the agad kay physician. Then swirl the bag gently from time to time to mix the solid with the plasma. Usually kasi bigla-biglang naghihiwalay yun eh pag di nagagalaw. So kailangan time to time talaga sine-check mo si patient. Parang ako, every 15 minutes sine-check ko siya. Kunwari, 15 minutes na lagpasan niya na. Walang reaction. After 1 hour, sine-check ko po ulit si patient, then ginagalaw ko yung bag. Kumbaga parang hinahalo ko siya, parang sinisqueeze ko para mahalo yung laman.
Yan. Usually, ito yung sa blood donation, di ba? Kung nag-donate ka. Yan. Ganyan yung style. And then, mismo dyan sa brachial, yung pagkuhanan. So, ayan. Ayan yung drip chamber kako. Kita nyo yan. Hindi kasi naka-ano dito sa GIF na to. Wala kasi naka-indicate dyan. Usually, nakalagay kasi dyan. A, B, ganyan. Tapos, minsan nakalagay pa dyan. Serial number, expiry date, extract date, kung kailan na-extract din. Ayan, IH negative, positive, ganyan. Kunwari positive, ganyan. Then, ito yung blood nga. Ayan. Drip chamber, at least half. Ayan, half. Plus, dapat may line dito ng plain NSS eh. Plain NSS, for example. Wait. Bato. Ayan. Kunwari ito, green. Sabi na lang natin. No? Ikita nyo yan. Plain NSS. Kunwari yan. Then, may line dapat dyan ng plain NSS. Nakasama dun. O yan. Kunwari magkakasama sila. Diba ang pangit na? Pinapangit mo lang, ma'am. Yan. May line. Kunwari, example ganyan. Then, may drip chamber na pa yan. At least half. Sabi ko nga, diba? May roller clamp pa dito, ganyan. So, kailangan partner talaga ng BT is yung plain NSS, no? Mga bansa, always remember that. Then, continue to observe and monitor the patient. Post-transfusion for delayed reaction could still occur. So, for example, tapos na po yung blood transfusion, walang reaction. Nag-VS ka, normal. So, kailangan, yan, na-discard mo na lahat ng gamit. Kailangan i-assess mo pa rin si patient after 15 minutes. Kasi meron po yung delayed reaction. Then, recheck hemoglobin and hematocrit, bleeding time, serial platelet count within specific hours as prescribed or per institution policy. Usually, sa Pilipinas, 6 hours. Post-BT, CBC, usually every 6 hours. Ilalagay mo yung sa request mo sa laboratory. O kunwari, natapos yun ng 3 p.m., 4, 5, 6, 7, 8, 9. So, kailangan 9, ma-check na po yung kanyang CBC para ma-refer mo kay doc kung nasa normal na ba o nasa abnormal pa rin para mag-proceed sa next BT ulit. Then, after that, discard blood bag and BT set and sharps according to healthcare waste management. So, di ba meron tayong mga basurahan kung yung tamang kulay ng ating basura, di ba? We have the red, black, yellow, green, ganyan. Then, fill out adverse reaction sheet as per institutional policy. It depends na naman po sa policy ng institution or ng agency. Then, remind the doctor about administration of calcium gluconate if patient has several units of blood transfusion, 3 to 5 more units of blood. So, i-remind nyo lang si doc kung may ibibigay pa tayong gamot kay patient after the BT. Ayan. Kasi usually nakakalimot sila. Kunwari, porket tapos na wala na, ganyan. So, yun lang pa lang. Di ba madali na mag-BT, pero pinaka-vital role yan ng nurse. Lalo na blood then patient pinag-uusapan, di ba? So, thanks for listening. If there is any question, you can chat or call me. Yan. Kung wala namang katanungan, mas better pa rin na may tanong kayo para mas maintindihan nyo, di ba? Then, ilabas nyo yung confidence nyo. Kasi, last time na nagpatanong ako, ang daming katanungan. Akala ko, tig-isa-isa, usually halos lahat kayo, 2 to 3 questions eh. So, mas maganda yung gano'n, mas natututo kayo. So, hopefully, mag-meet tayo the future yung face-to-face para mas ganahan, mas ma-appreciate nyo lahat ng mga
skills laboratory po natin, no? So, thank you again and ingat kayong lahat. Naway na sa safe kayong lugar and huwag niyo pong pababain yung sarili niyo. Aral po kayo na mabuti. Sana maging honest po tayo sa lahat ng ating gagawin. So, thank you so much. Bye-bye.